Caritas News on the Go, the Social Action Network's news and public affairs online show featuring national newsmakers and our team Caritas from the 85 social action centers nationwide. Live at Caritas Philippine social media channels, Fridays 9 to 10 o'clock in the morning. Caritas News on the Go. Good morning from the beautiful city of Lawag here in Ilocos. I am Jing Ray Henderson and this is Caritas News on the Go. In the first segment of today's episode, we will be remembering several of our communities and local heroes, the individuals whom we have had the honor to meet and serve, spanning from when Super Typhoon Haiyan or Yolanda devastated a large part of the Philippines to the numerous projects we have implemented in the different parts of the country. Let's start with our communities in Barangay Manika, Lebacao, Aklan. In one of the most isolated areas in Aklan, the family of Nanay Gina de Luna was one of those who experienced the wrath of Super Typhoon Yolanda and Quinta. She narrates to us how during Typhoon Quinta, no one came to actually provide them assistance. Nga ma'am, tay up kita karong bilog anang hubag tapos abo-abo mga ahensya nagpicture nga wa man kami naabot, wa man kamon bulig nga nag-abot halin sa kanda tao kon may bulig mat-aron nalin si babo wa man. Ay tapos pag bagyot Yolanda diyon do amon nga masyadong naagyan nga do bagyot Yolanda do among na encounter nga grabe. Dahil tanan-tanan do amon nga tano mo nabilin paati amon nga mga pangabuhian amon nga ganas wa pakatuhigagab ag magyolanda wa kamit na harvest. When Super Typhoon Haiyan hit the province, Caritas Philippines was the only organization that came and reached out to them by providing additional livelihood sources through vegetable gardening. Tulad dito ma'am, kung tulad sa amin, mahirap lang. Kung wala kaming pera, ito na lang yung kinukuha naming ulam. Di na kami bumili. Tulad ng mga anak ko doon sa bayan, kung wala silang pera, padalhan ko lang ng gulay galing dito, hindi na sila bumibili doon. Malaking tulong din yan. Tulad sa amin, kung mayroon kaming trabaho, kahit gabi na, kumuha lang ako ng gulay ko dyan sa makatulong na kahit gabi na makagulay ako kahit papaano. Malaking tulong kung mayroon kang tanim sa bakuran. Kung may humingi man dito, binibigyan ko. Kung may bumibili, binibintahan ko. Di nakatulong kung mayroon kang binta. Nanay Enriqueta Valiente was also among the partners of Team Caritas Antique who reserved gardening tools and seedlings through the support of Caritas Belgium and Caritas Italiana. Gintawan ako kang mga binhi, sari-sari nga binhi gin panugro kanakan kang kritas, amuran kag makabulig kanakan sa kan apo nga 3 kabilog. Kumun tagdawat ka bugas, dang bakal kadapli, nanganan sa balayran, amuran. Ang tunan lang kang mga nagisante, kag baklan. Ako man ka pang nugro kang panudtod kag ipanog bak. We can also remember our communities in Gumaca who are making waves producing virgin coconut oil. This is from our land rights project. Nanay Corazon of Barangay F. Nanajego is doing a marketing pitch for everyone. Each bottle costs 250 pesos only. Here is Nanay Corazon and her virgin coconut oil. Kung bibili po kayo ng aming virgin coconut oil, ito po sigurado rin malinis at saka talagang pinag-ingatan namin gawin at sama-sama namin ginawa ito dito sa amin sa samahan ng mga magsasaka at magnyunyog dito sa amin ng Barangay F. Nanajego. So ito po'y malinis at talagang tiliya kami rin po ay nagtitake nito pag talagang kailangan namin. Bumibili rin kami mismo nito. Yun. Tapos, ito po ay maganda sa kalusugan, panlinis sa internal. Meron po itong, sa 2 kutsara po, nag-take ka nito, basta stay at home ka dahil magre-release ka talaga ng dumi sa katawan, yung natural natin. Sabi na daily, tox nilalabas. O sa pawis at saka yung dinodumi natin kinain.
Tapos, ito rin po ay maganda sa mga pimples, sa mga balat para kuminis. Ginagawa, pag ano po ako, medyo lagi ako mayroon sa bag nito nakakalimutan ko mag-lotion. Ito na yung hinahaplas ko habang ako nasa naglalakad sa daan para medyo yung aking balat hindi dry. Tapos po, ito po ay yung medyo may inaasma, hindi lang inaasma, at yung isa naming member ay may asma, ito po ay aprobado na niya, na talaga nagtitig din siya. Dati yun ay nagpipito-pito, ngayon po ito nang ginagamit niya. Maganda rin po ito sa mga open wound, sa balat. Madali po siya makahilom, hindi lang sa labas, pati doon sa loob. Na-prove na rin po namin ito. So, tuloy-tuloy po kami experimentation dito sa personal naming buhay at sa aming, ang bawat miyembro ng pamilya na sasamahan namin ay talagang ito po itaas noon naming inirekomenda sa lahat ng Pilipino. Caritas News on the Go, the Social Action Network's news and public affairs online show featuring national newsmakers and our team Caritas from the 85 social action centers nationwide. Live at Caritas Philippines social media channels, Fridays 9 to 10 o'clock in the morning. Caritas News on the Go. I can't feed 5,000, but I can feed one. I can't walk on water, but I can walk in the shoes of another. I can't turn water into wine, but I can turn a frown into a smile. Sharing what I have in my hands is the miracle that needs to be seen today. Every blessing I receive is a miracle that I can share. This is what I can share. This is my Alay Kapwa. Alay Kapwa, a flagship program of Caritas Philippines by the Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Kumusta na kayo? I'll take this opportunity na magpasalamat sa inyo sa mga suporta na binahagi ninyo sa ating programang Alay sa Katugunan sa Kalamidad. Itong nakaraang taon, tayo'y nakaranas ng iba't ibang kalamidad tulad ng Bagyong Odette, Agaton, Karding, Paeng, at may kasama pang lindol. At hanggang ngayon nga, patuloy pa rin ang pagbaha sa iba't ibang parte ng ating bansa. Dahil sa inyong suporta, mahigit kalahating milyon na tao ang ating naabutan ng pagkain, pabahay, kabuhayan, mga kasanayan at iba-iba pang pangangailangan ng mga pamilyang naapektuhan ng kalamidad. Muli, maraming salamat sa inyong pagmamalasakit, pakikibahagi at pag-alay kapwa. Nang dahil sa inyong patuloy na pagmamalasakit, pagbabahagi at pag-aalay kapwa, ang pamilya program ay magkakaroon ng panibagong 300 families na matutulungan natin. Sila po ay manggagaling sa 10 dioceses from Luzon, Visayas at Mindanao. Layunin ng pamilya program na habang pinapakain natin ang lahat ng miyembro ng 300 families, hinuhubog natin sila na maging mabuting magulang, mabuting anak at mabuting Kristiyano sa kapwa nila. Tinuturuan din natin ang mga pamilya sa pagsasanay ng mga income-generating activities para sa kanilang kabuhayan at sa pag-iipon ng pera through self-help group para sa kanilang kinabukasan at sa panahon ng matinding pangangailangan. Ang pamilya program ay hindi lang po natin bubusugin ang tiyan ng ating mga tinutulungang mga pamilya, kung hindi, bubusugin din natin ang kanilang isip at puso. From Alay para sa Kalusugan program, daghang salamat kaninyong tanan. God bless your generous hearts. God is sweet all the time.
Ang ganda ng Pilipinas! Nandito sa atin ang Verde Island Passage, ang pinakamahalagang marine biodiversity sa mundo. Ang Lake Cebu ng South Cotabato, ang isa sa pinakaimportanteng watersheds sa bansa. Ang isla ng Palawan, ang last frontier ng Pilipinas. Ang Sibuyan Island, ang itinuturing na Galapagos of Asia, ay hindi rin pahuhuli sa ating listahan. Di ba? Ang ganda ng Pilipinas at napakaswerte natin dahil dito ang tahanan natin. Subalit, paano kung ang lahat ng ito ay patuloy nang nasisira dahil sa kaliwat ka ng mining at coal operations, sa banta ng nuclear power operation, mga illegal logging at unregulated fishing, fossil gas expansions, at ang napakarami nating basura? Saan na tayo titira? Saan na titira ang ating mga anak? May pag-asa pa ba? May pagkakataon pa upang maging luntiang muli ang ating tahanan. Ako po si Jean Ray Henderson. Samahan ninyo kami sa Caritas Philippines sa pagtatanim ng mga puno at mga kawayan, sa pag-iwas ng paggamit ng single-use plastics, sa pagbabahagi ng mga kaalaman tungkol sa rights of nature, at sa pagsuporta sa mga advokasiyang nangangalaga sa ating nag-iisang tahanan. This year, we are taking our courses to the next level. Our bishops and economists are coming to the Caritas Philippines Academy. In April and September, we'll be offering executive courses on green investing, pastoral management, and servant leadership. We will continue providing regular courses for our social action directors and workers. Ako si Nelsie Alvarez Uy ng Team Caritas Philippines. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa Caritas Philippines Academy. Professionalism with a heart. Caritas News on the Go, the Social Action Network's news and public affairs online show featuring national newsmakers and our team Caritas from the 85 social action centers nationwide. Live at Caritas Philippines social media channels, Fridays 9 to 10 o'clock in the morning. Caritas News on the Go. Last week, the Eco Convergence National Hub, convened by Caritas Philippines, conducted the Church, CSO, People's Organizations Convergence Against Reclamation in the Philippines to give voice to the fishing and urban coastal communities affected with the reclamation projects of the government, though just days before, a verbal suspension order was issued by President Bongbong Marcos through the Department of Environment and Natural Resources. Since there are about 199,400 hectares affected by reclamation in Manila Bay alone, we would like to share with you an excerpt of the presentation of Attorney Liza Osorio of Oceana, Philippines. Let's start off by knowing what is the meaning of a reclamation project. Definition na nandyan sa ating batas na sa ating regulasyon. Reclamation projects are known as projects that involve filling or draining of areas. So, tinatampakan natin, or kung wetland area siya or swamps or medyo may tubig siya, dinedrain natin, kinukuha natin yung tubig at saka talang tinatampakan na natin para maging lupa siya. And it also involves restoration and backfilling projects. So, yung sinasabi lang, nagba-backfilling kami. So, reclamation projects yan, ang tawag yan sa ating batas. Based sa pag-aaral ng United Nations Food and Agriculture Organization, these are considered as irreversible forms of environmental degradation. Parati namin sinasabi ito, irreversible na yan. Hindi yan yung pagtatambakan mo in isang wetland area ay tatakbo yung mga aquatic resources,
yung mga crabs, yung mga alamang, yung whatever, aalis sa area na yun. Hindi. They will be buried alive. Matatabunan talaga sila. They will choke to death and wala na. Hindi mo na sila mababalik. Hindi mo na mababalik din yung area na yon sa kanyang original condition. And it will take thousands or even generations to restore it to its original. Wala na tayo para kita natin ulit yung kagandahan ng area niya. So, this is how it looks like before and after sa Porot, Palawan. Sinushow ko to as an example na itong proyektong ito ay fit na ng government dahil nakitang pag-monitor nila, mali o magaling ginawa, ni-revoke ang ECC dahil hindi nila ginawa yung conditions nila or i-meet nila yung conditions na for reclamation projects. So, kaya nawala na sila ng ECC, tapos fit na ng government. Pero tapos na yung lahat, di ba? Whereas, sana kung hindi yung ginawa, magkakaroon pa tayo ng mayabong at masiglang coastal area dyan sa Coron, Palawan. Pero yun nga, ito ang nangyari. It would be, it take, as I said, a lot of work para ma-restore siya sa kanyang original condition. So, tingnan natin yung batas. Under the law, reclamation is considered as environmentally critical project. So, ECP siya under Philippine EIA law. These are also considered as if they are found in environmentally critical areas. So, environmentally critical project din siya. So, kung ginawa siya sa mangroves, sa coral reefs, protected areas, watershed, marami ron nakalista ng mga environmentally critical areas. So, kailangan niya, in other words, since considered siya as environmentally critical, kailangan niyang dumaan ng environmental impact assessment. Kasama rin dito ang ginagawa nilang seabed quarrying and dredging. So ito ay kina-consider din as environmentally critical projects under our present laws. So kung tinan mo yung seabed quarrying, usually connected siya sa dump and fill projects because sabi nga ng mga nakausap namin, mas mura kasi pag dinedredge at kinukuha nila yung filling materials sa seabed na malapit lang kung saan sila gumagawa ng reclamation projects. For convenience, for economic, for the bottom line na pera talaga yung nangyayari dito na kaya ginagawa rin nila. Kaya nga sinasabi namin, double whammy talaga yung nangyayari sa Manila Bay. Hindi mo lang dinadump and fill yung mga areas na nakikita natin sa 23 projects, but also hirihigop mo yung lahat ng mga seabed materials around it, all over Manila Bay, para gamiting pangtambak doon sa reclamation project. So sirang-sira, hindi lang yung sinasabi ngayon ng PRA, ay maliit lang naman yung area na inaprubahan namin na reclamation, not even 5% or about 5% lang ng total area ng Manila Bay. Pero hindi nila tinitingnan yung seabed quarrying na nangyayari at nagkakaroon ng double whammy, double effect doon sa mga ginagamit. So, ang seabed quarrying, nag-trigger din water pollution, unintentional removal ng marine organisms na nasa seabed natin. So, they are making our coral reefs, yung mga seagrass beds na sana, soft bottoms ecosystems na nagsasabing hindi siya patay yung area natin sa Manila Bay kasi buhay na buhay yan sila kahit hindi nila nakikita. They have become the most destroyed and most vulnerable to this project. So, pero nakita natin, when we started this, 23 kami, noong 2017, noong 2021, when we asked for an FOI from PRA, naging 187 projects na all over the country ang mga proyekto. Mahirap na siya i-track kasi ang dami nang lumalapit, ang dami nang nag-aas ng advice, legal advice sa amin. Kaya nga totoo yung sinabi ni Atam Arolo sa kanyang documentary na we have become a reclamation nation dahil sa build nga project natin na ginawa ng past administration. At hanggang ngayon, nakikita natin patuloy pa rin. So, ang total area, although it would seem very small compared to the total
hectares total coastline natin, hindi siya ganun kaliit din ang epekto niyan. Kasi nangyayari kasi ang reclamation projects in the fringing coral reef areas natin. Lahat ng mga coral reefs at mga yayaman natin, mga ekosistema sa dagat, ay nandun sa malapit sa ating coastline. Doon yung pinakamayaman na area natin. Pero yan ang tinatambakan ng mga reclamation projects. So you could just imagine gaano kalaki yung epekto dito. So yung last year, nakita natin the report na at least 30. So kung napansin nyo, iba-iba yung numero na lumalabas sa mga number of projects. Kaya nga sabi namin, hindi lang suspend all projects in Manila Bay, but reveal kung ilan ba talaga ang reclamation projects that are happening in Manila Bay and around the country. Ilan ba yung projects na issuean ng environmental compliance certificates ng DNR? At tingnan din natin kung ilan yung mga illegal na reclamation. Kasi maraming admitted to us by the Philippine Reclamation Authority. Marami ding illegal. And I will show you the numbers later on. So ito yung mapa din na nakuha namin for the seabed quarry projects na approved in Manila Bay. So minigay ito sa amin ng isang tao sa ating ahensya. At ito yung makikita natin, no? Maraming almost around Manila Bay, nandun yung mga seabed quarry permit areas na binigyan ng permit ng ating DNR mismo. So dalawa yung projects. Kung sinasabi ng DNR, wala kami magawa sa reclamation kasi hindi kami naman nag-approve. Totoo yun. The permit for reclamation, CPRA yun. Pero hindi ma-approve ng PRA ang kanilang permit kung hindi ma-approve ang ECC. So sabi namin sa DNR, hindi naman talaga totoo yun. Kasi meron din kayong say. Kung ang ECC ay hindi nyo i-approve, hindi talaga mangyayari din ang project. And then, yung seabed quarry permits ay galing din sa DNR mismo. So, kung hindi nila i-approve ang seabed quarry permits, hindi rin matutuloy yung mga reclamation projects dyan sa Manila Bay. So, ito na, yung data na nakuha namin, 187 in the Philippines, 74 in Luzon, 91 in Visayas, 22 in Mindanao. That was, so these are what we mapped out sa Visayas. Sa Cebu lang, sa Cebu Metro, Cebu area, marami-rami din yung nilalabanan ng mga reclamation projects doon. It will show to you reclamations that are in the application stage, may mga na-approve na, may mga issued with notice to proceed. Ito na yung mga mahirap pigilan, yung mga may NTP na galing sa PRA. Yung isang project na nakita ninyo in blue for restoration siya kasi ito illegal, nakitang illegal reclamation fee or fee tulad nung nasa Coron at ngayon ipapa-restore na. Pero yun nga, too late na, di ba? Nangyari na ang damage. So, mas maganda talaga i-prevent siya before it happens. Sa Mindanao, ito naman. So, ito yung mga regions na meron siya. So ano yung mga effects ng impacts? Alam naman natin, negative impacts yung mga natural ecosystems natin. So tulad lang ng Manila International Airport, kailangan mo kumuha or mag-level ng 1,566 chocolate hills para mabuo yung Manila International Airport. Kasi kailangan mo ng 200 million cubic meters of filling materials. Kailangan, equivalent yun ng mga 20 million dump trucks. Imagine mo, yung kailangan mong materyales para mabuo ang Manila International Airport. Base sa pag-aaral mismo ng government, NFRDI, National Fisheries Research Institute natin, ang Manila Bay ay mayaman. Isa ito sa mga spawning ground ng isang species ng sardines. So, ito yung nasisira in the process of all these reclamation projects. Nakikita yung high concentration sa map dito sa Bulacan, sa Pampanga, sa Metro Manila, and Cavite. Ito yung high concentration. So, pag di-reclaim nyo yung areas na yun, mamawalan tayo ng spawning ground. So, dito kasi manganganak, mangingitlog ating mga isda.
Kaya nga marami ring mga seabirds na nakikita nyo na migratory birds dyan kasi pagkain din nila ito at some stage of their life. So ito yung mga concentration ng fish eggs and fish larvae around Manila Bay. So kita mo, marami dyan sa Manila, Bulacan area, at even in the middle of Manila Bay itself. Okay? Ito yung mga klase sa mga isda na found only in the Philippines. So endemic siya sa Manila. One of this is in Manila Bay. Ang mga coral reefs, mismo ang DNR ay nagsasabi, may mga coral reefs sa Cavite, ito sa Manila Bay area, ito sa Corregidor Island. So yan, makita natin, may mga corals pa dyan na kahit sabi natin na hindi na siguro mabubuhay ito, pero meron at meron pa rin. Manila Bay is also known as a bird haven kasi part siya ng East Asian Australasian Flyway. Kaya thousands of migratory birds ay dumadaan dito sa Manila Bay every year. So, according to data by the Wild Birds Club of the Philippines, there are around 64 migratory bird species. And may mga vulnerable and near-threatened species silang nakikita. May endangered species silang nakikita every year na dumadaan. So paano na to pag matutuloy yung at natatabunan na yung mga areas? So isa rin na ni-raise namin na issue, yung pag-construct ng isang airport ay magiging magiging extra dangerous yan, especially sa mga, not only sa mga water, sa birds, no? But sa mga tao din. Kasi, di ba, mga bird strikes will happen more often. Kasi sanay sila. Yan yung areas na dinadakuan nila. Do you think, naka-ano na yan sa kanya, naka-embed na sa DNA nila? Mahirap yan i-change. Another thing that we pointed out, the location where the airport is being done is sinking. It is susceptible to land subsidence of about 8.3 centimeters per year. So kung isipin mo, if may storm surge ka ng 5 meters, it is highly susceptible to flooding already. And meron pang sea level rise na nangyayari. So that will worsen the sinking. So yung combination ng land subsidence ng rising sea level could actually place the airport back at sea level with a daily flood risk by 2052 in just a few years. Kaya nga si JICA mismo hindi nagre-recommend sa Bulacan as a location for the new airport dahil sa mga factors na ito. Ito yung sa subsidence and sea level rise na based on the NEDA's Manila Bay Sustainable Development Areas. Kaya nga, based on this development plan na ginawa ng NEDA, may mga no-go areas dapat hindi sana dinidevelop dahil ito yung coastal line of defense natin for these mga mangyayaring mga risks. Yung Manila Bay, marami ding mga marginal fisher folks. In fact, nandito sa atin, kasama natin ngayon ang ibang mga representante nila na nadi-displace na from their fishing grounds. Hindi obvious naman yan, no? Meron ngang nangyari, may self-demolition na ginawa and eviction ng mga residents in that area. Mangroves, sabi nila, wala namang naputol. Pero based on our data and based on photos taken by some of our partners, meron talagang mangroves before they started. Tas slowly pinutol hanggang ngayon wala ka nang makikitang mangroves in those areas. And you can see it obvious, pero na tayong remote sensing satellite data na pwede mong gamitin. And you can go back 2 years back and so may before and after ka. So ito, sinulatan namin in 2020. Sabi namin kay Ramon, sana i-reconsider ninyo yung Bulacan as your airport location at in-raise din namin itong issue na sa mga senators, sa mga officials natin na actually fishery reservation yung location ng Bulacan Airport. Ito ay dineklara ng isang Republic Act 4701 na bilang Bulacan Fishing Reservation. And merong fish fund lease agreements. Ito, isang sulat din na ginawa namin in 2020. Doon kasi nagsimula lahat ng parang case build-up, case development namin.
And in the process then, when we visited those areas, may mga threats sa mga fisher folk, sa amin, merong mga threats na habang bumibisita yung staff ng Oceana doon sa area. So sinulatan namin. We raised the fact na walang environmental compliance certificate for the airport as certified to us by the Environmental Management Bureau itself. Wala ring ECC for extraction of 200 million cubic meters of filling materials. Wala silang authority to reclaim from the Philippine Reclamation Authority. Sorry for that. And then walang area clearance from the DNR at BFAR, based sa BFAR, sa statement, and walang compliance with the Executive Orders 74 requirements for reclamation. So this is just an example of what's happening, parang as a case study for you of one reclamation projects that we fought against. And so we wrote a notice to sue by October 2020. We filed the case on December, and then after nearly 15 days, our case was dismissed by the Supreme Court. Parang feeling namin hindi talaga pinag-aralan, hindi binasa, because ilang araw lang we received a hindi nga matawag ng minute resolution dismissing our case. In the meantime, after namin nag-file ng case ng December 15, December 16, 2020, na-issuean sila ng franchise by the Senate for the Bulacan Airport. So ganun kabilis din yung response nila. And then yun nga, lo and behold, by the time na when January came, tapos na mga Christmas holidays, we received news na dinismiss na nga yung petition namin. So ito yung franchise din, gusto ko lang pag-usapan ng konti. Kasi yung franchise na grant sa San Miguel, RA 11506, to operate the airport in Bulacan, was actually medyo questionable kasi may provision dyan na kinonvert nila into public forest, from public forest into alienable disposable land na walang clearance from proper authorities. Na ang sa aming tingin, based on our legal assessment, it's a rider in a franchise. Kasi ang rider provision kasi under the law, kung ikaw ang gagawa ng isang conversion, ng isang lupa from public forest, kasi ginigive up mo as a public domain siya, to unalienable na pwede nang itituluhan ng private individuals, kailangan yun ng declaration ng presidente, ng Congress, in a separate bill intended for that purpose only. Pero ito, sa franchise bill nila ginawa, rider pa siya ng isang section na right of way na provision. So, talagang ginawa nila yung lahat na para maging ma-legitimize talaga yung proyektong iyo. Ito na nga, after 15 days, mismo yung Chief Justice ng Supreme Court ang nag-confirm na dismiss nila ang petition for the issuance of the writ of kalikasan. And sabi nila, yung dismissal because hindi pa namin na-establish na may violation kahit sinabi na pinutol na yung mangroves. The mere signing down ng agreement between the private corporation and the public authorities does not by itself cause environmental damage. Kung titingnan mo kasi yung writ of kalikasan natin, kahit the threat of damage, andun na Kung i-apply mo lang lahat ng mga rules of procedure for environmental cases, may precautionary principle tayo dyan, pwede na tayong magsabi na para ma-stop natin, hindi na natin aantayin yung damage mangyari, di ba? Kaya nga meron tayong environmental cases or writ of kalikasan. But then, well, that was the decision of the Supreme Court. Kailangan namin tanggapin kahit mapait on January 5, 2021. And lo and behold, after a few months, tsaka pa lang sila na-issuean ng ECC, yung Bulacan Airport. So, tama talaga yung in-allege namin nung sa case na wala pa silang ECC. Actually, may pinisenta sila Silver Tides yung may-ari. Tapos, sin-raise namin saan yung Silver Tides. Yung office, parang non-existent. So, anyway, marami talaga kami mga questions doon. We are hoping that such presentation was able to shed some light to us
as to why the Catholic Church, together with the civil society and people's organizations, are pushing for the full suspension and immediate issuance of an executive order, reiterating such and likewise demanding for the enforcement of the writ of continuing mandamus of Manila Bay. The Eco Convergence Hub is composed of Caritas Philippines, the Philippine Misery or Partnership Incorporated, Center for Energy, Ecology and Development, Philippine Movement and Climate Justice, Alianza Tigil Mina, Living Laudato Si Philippines, and Laudato Si Movement Pilipinas. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa susunod na Biyernes, sa pangalan po ni Kuya Leon at Kuya Sai sa Communications and Partnership Development Office, ni Father Tony Labiao ang ating Executive Secretary at ni Bishop Jose Colin Bagaforo ang Pangulo ng Caritas Philippines. Ako po si Jean Ray Henderson at ito ang Caritas News on the Go. Caritas News on the Go, the Social Action Network's news and public affairs online show featuring national newsmakers and our team Caritas from the 85 social action centers nationwide. Live at Caritas Philippines social media channels, Fridays 9 to 10 o'clock in the morning. Caritas News on the Go. I can't feed 5,000, but I can feed one. I can't walk on water, but I can walk in the shoes of another. I can't turn water into wine, but I can turn a frown into a smile. Sharing what I have in my hands is the miracle that needs to be seen today. Every blessing I receive is a miracle that I can share. This is what I can share. This is my Alay Kapwa. Alay Kapwa, a flagship program of Caritas Philippines by the Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Mula sa Simbahan Katoliko at Caritas Philippines. Mula sa 85 Diocesan Social Action Centers sa buong bansa at mula sa libu-libong mga komunidad at mga pamilyang Pilipino. Ang aming taos-pusong pasasalamat sa inyong pag-aalay kapwa.